my channel! So ngayon guys, andito kami ngayon sa Jama. Jama Plaza ba? So, Saan ka na, Ma? imimit Dito ko kami. yung bebe ko. Yung bago kong bebe. Oo. Imimit ko siya. So kasama ko ngayon si Chloe. Hi! So yan, papasok na kami ng mall. Imimit ko kasi ngayon yung bago kong bebe, guys. Excited na ba kayo kung makita yung bago kong bebe? Wala ka ng H&M dito, no? So ayan guys, tara samahan nyo kami. Hanapin muna namin yung bebe ko, ha? Diyan lang kayo, ha? Hirap namin hinanap yung bebe ko. Oh my God. So, finally, I found my new baby. So, ayan. Nakabili na ako ng aking baby. So, it's time for us to, to drink coffee. Kasi ayun naman ang favorite ng aming friend. So, doon natin... yung doon natin... Nakabili na kanina. Doon natin silipin yung aking bagong bibi, diba? Ang aking bibi ko. So guys, tara. Namin dito, ha? Hanap tayo kung saan tayo pwedeng mag-coffee. And then bubuksan, and then mag-unboxing tayo. Ganon. Tingnan namin dito nandito kami ngayon sa Tim Hortons para mag-coffee. Siyempre alam niyo man na makakasama ko addict sa coffee. Napadaan kami sa H&M. So, ang cute lang na mga bili namin. So guys, ayan. Mag-unboxing tayo. I-unbox natin yung aking bagong bibi. So, eto na guys, yung aking bibi. Ano to? Huwag nang kahit na lang. Basta mura lang yan. Tingnan na lang natin kung ano po. Grabe naman siya. Oy. Unbox natin yung bibi. Yaman! Ito ka, Chloe, para makita ka. Ito yung aking bibi na yun. Paano ito isasako ko? Dapat pag lumabas kami, dapat isako So, susi ang ginamit. Yaman! Grabe! Mas comfort ko yan. Grabe! So, ito na guys. Ating bagong Ay, talaga ba? Ito pa ganito pa. Oo, Ang cute. Ipakita mo na. So, ito na yung mo sa unang yung YouTube. So, ayan. So, guys, pinag-isipan ko talaga to kung mag-iPhone 11 ako or Yan na lang kasi MacBook. useful to para sa'yo. So, pinost ko yun sa community ko and ang lahat ng mga doon is MacBook. At saka sabi din ng aming manager, Uy. ayan, manager namin, mas okay daw pag Hindi naman ako maninilaw ng ganyan. Hindi tayo mag-unbox. So ayan, so nag-decide ako na laptop na lang para mas magamit sa pag-live stream. So, Ay, nice naman yan, be. Ano yan? saan ba? Dito sa Pahawak baba? naman. Baliw ka? Mauna ka may nauna kang nagkaganito. Ay, taray!
Pang mayaman. Pang mayaman talaga yung mga box ng ano, no? Kaya ka talaga, no? Mga baliwa kasama. 5,000? So, eto na guys. Kapag sa Facebook, share ko. Ay, Ay, nice naman. Dito. ang ganda talaga ng box niya. Dito, Mepe. Ay, Ay, tara. So, ayan yung mga gadget. Lenovo. Ay, ganda. Gandara. Ito ba kay Juan Bontono? Yes, ganito din. yung mga Ganito din yung kay Deshua. So, ayan guys. So, bukas, gagamitin ko to. Unang-una kong live stream. Ah, may sense. Gagamitin natin. Sa unang-una kong live stream tomorrow. So, guys, eto na. Ang nice naman. Pag nag-live stream ako, medyo malinaw na yung mga mukha. Pakita mo yung details by details. Baka kalado na. Hmm. Ayan, pwede ko. Hawakan ko! Ito pwede siyang ano. Ang ano. Takot siya po kasi alam Ang mo. ano niya pwede siyang mahaba, pwedeng maikli. Okay. So, akong ginagamit ko lang maikli. Ito yung pang mahaba, pwede rin sa akin. Ito yung... Pang mahaba, yun yung pang maikli. Okay. So, ayun guys, tapos na tayong mag-unbox. Ang nice Isa pala, pa. no? Namiss ko na yung mga ganitong unboxing. Tingin muna. Wala na, men. Wala na, men. Wala lang naman guys. Kasi ito mga 1,000 na to. 1,000 yung box. Oh, yung box kasi binayaran natin 1,000. Ganda. So, ayun guys, happy, excited ako mag-live stream. So, ayan guys, dahil na-addict ako sa live stream, dahil nagkaroon ako ng family sa YouTube, so mas inuna ko to para mas lalo ko silang makasama, pag marami na live stream, sabay-sabay, ganyan ang bonggang-bongga. At saka ito kasi handy, tingnan mo, oh. Pwede mo siyang lagay, kahit na pwede mo nga siyang lagay sa brown envelope, eh. Yung salatan. So, ayan guys. So, I'm very happy Hawakan ko nga siya. dahil ayun na yung bago, kong Kinis. BB, ang aking BB. So, wala pa siyang pangalan. So, comment down below kung ano yung papangalan natin sa kanya. So, thank you guys for watching, and sa mga hindi pa nakakapag-subscribe sa aking channel, mag-subscribe na kayo para lagi kayong updated sa taong lagi nagmamahal pero di minamahal. Sare! So guys, bye! Good night!